na. Ubus na pawis ko. Ano naramdaman mo, Nanay Rowena? Okay na okay. Ah, okay. Kaya matulog. Okay daw na okay. Dito na, i-blood circulation na yan natin to. Ito ang part na to. Meron din na, di ba? Meron din isa din, di ba? Na stroke. Meron. Ay, meron si Kuya Dulo. Kuya, tsaka si yung kanina. Sabihin mo sa akin. Ay, sabihin mo sa kanila. Na ano lang, wala namang bayad kung sa akin. Ang magbabayad sa akin si YouTube. Alam mo kung kami sa YouTube. Magkano yung website ng artista? 50,000. Ayun pala. Iba, di ba? Kanta na may iba. Asakit. Natatawa siya. Si Nanay Rowena. Guys eh. Masakit daw guys. Kasi yung alam mo naman, kutis ko parang ano eh. Oh, masakit daw guys. Pero nirelax lang natin yun. Pinindot lang natin yung mga part din sa ating mga katawan na nandito. Alam mo lang, wala akong gawa eh. Ay, Stack up yung mga ugat eh. ito yung part na normal na sa Ito yung kaliwang. Ito yung abnormal. Oh, abnormal sa kabila. Ito yung part, ano, kanan? Kaliwa. Kaliwang bahagi. Ito, Bali, kanan ang ano sa akin ng ano. dito tayo sa Natin. dito tayo sa kaliwang bahagi. Ito yung normal. Kaya dadaanan natin para blood circulation na rin at madaanan yung mga nerves, madaanan yung mga blood vessel, yung daanan ng mga dugo. Naandun na daw si Nanay Rowena. Matulog na yan siya ya. Tutulog na ako yan. Kailangan maulit pa uulit ko eh. Para pagsalan mo ulit ako ha. Oo. Next week, next day. Relax lang, relax lang. Okay. Tumunog. Ha? Para saan naman yun sir? Para sa paningin mo. At dito sa paningin at pandinig. Kasi humingi namin sa pagkinig ko. Nakakantok na ito ya. Ay, sarap! Tayo kung nga tayo ba?
So, tingala ka ha. Sige, sige. Okay, tingala lang. Sabihin mo lang kung sasagot natin. Okay lang. Yun, ang dami ah. Wala. Okay na? Sumunog hindi? Ang sarap-sarap naman, Nanay Rowena. Namunta ang pawis ko. Ano naramdaman mo, Nanay Rowena? Okay na okay. Okay. Pwede ako matulog. Okay daw na okay. Dito naman tayo sa breast. Ha? Sa breast. Sa breast. Okay. Ganun lang ha. Kasi per session pa lang. Kailangan mo na. Kaya medyo masakit pa kasi stack up yung mga uwan. Kailangan na natin daanan para mabuhayan yung mga hindi ka? Nasakit na ako. Dito, dito, dito. Yan na ang pinutan ko ya. Oo, parang sa'yo. Overpatig din. Doon sa taas? Oo, overpatig. Naligo kayo? Okay, Nanay Rowena, asahan mo na na
sa second session next day babalikan kita para ma-maintain natin at yung kalusugan dito sa may Barding Ah, County. sa kanang bahagi. So ano pong masasabi mo ngayon sa ano? Okay na okay po siya. Kaya lang ngayon, sa ngayon pa lang, bago kasi nga nag-stack up yung mga ugat. Kaya Oo. medyo masakit. Oo, Kasi nga may ano siya, may pakiramdam. Pero okay siya. at first session pa lang natin to. Biruin mo 5 years 5 years na hindi nagpahilot. Mm. 5 years hindi siya nagpapa-therapy ngayon lang. So ang ginawa natin nirelax lang muna natin hindi natin tinudo yung ating pagka-therapist. Kumbaga hindi natin binigla dinahandahan natin parang hagdanan lang yan. Nasa first step pa lang tayo ngayon. Paakyat ng paakyat, pataas ng pataas, gagaling at gagaling yan Amen. ano lang hinay-hinay lang tayo at sa mga kababayan natin dyan sa Luzon, Visayas at Mindanao, sa mga OFW paki-PM lang kayo kung PM nyo lang ako kung may na-encounter kayong ganito ang sistema kay Nanay Rowena na-stroke na overfatigue. For 11 years. 11 years 11 years itong na-stroke si Nanay Rowena. Hindi biro yun dahil napakatagal nun at nagpasalamat ako ngayon Nanay Rowena sa time mo para sa akin, sa oras mo para sa akin maraming salamat po. So abangan ang part 2 Salamat din po. abangan yung part 2, abangan nyo ang part 2 sa amin ni Nanay Rowena. Okay Maraming salamat po. Salamat Bye-bye. po.